What's up mga whitey? Welcome and welcome back to my YouTube channel, Melvin's Tutorial. Guys, another tips and tricks na naman po sa ating pong Messenger. Hindi lang po sa ating Messenger, kundi po sa ating pong Instagram. Pwede na kayo guys mag-clear ng search history sa ating pong Messenger. Yun po, yung mga search history na ating pong Facebook account sa ating pong Messenger and together with our Instagram. So kung madalas kayo mag-search sa inyong Instagram at meron din po kayong Facebook account at madalas din po kayo mag-search dyan. Ngayon guys, hindi nyo na kailangan i-manual pa or mag-transfer pa sa mga account na yun to clear the search history. Dito guys sa Messenger, sa bagong meta update po ngayong 2022 ni Facebook, pwede na ninyong clear yung search history niya, Messenger. So, ayun guys, open natin yung ating Messenger. Of course guys, pupunta mo na Messenger, pupunta ka sa inyo pong profile picture. Ayan po, buksan yung profile picture ninyo, then baba kayo guys. So makikita nyo guys dito yung ating pong account center. Ito po yung meta. Guys, kung wala kayong meta sa inyong Messenger at hindi niyo makita ito, you can ilalagay ko po sa end of screen or end of this video yung ating pong video. Ayun, click nyo lang po yun kung paano, how to access meta on Messenger meta, something like that yata yung tutorial ko, hindi ko na maalala, or hanapin nyo na lang po sa channel natin, yun, how to access meta. Ayan po. So ngayon guys, pupunta tayo dito sa ating pong personal details, basta dito sa personal details and password. Ayan po, puntahan nyo yun, i-click nyo lang, then makikita nyo guys dito yung account center. So, pagpasok nyo ng account center, pasok lang kayo guys dun sa your information and permission. Pagpasok nyo dito, ayan po, makikita nyo guys dito yung nakasulat na search history. Ayan po, open nyo yung search history. Pag open nyo yung search history, sabi niya dito, review and manage your search history across, ayan po guys, nakalagay, malinaw na malinaw, Facebook and Instagram. So, only you can see what you've searched, sabi niya dito. Then, makikita nyo guys dito yung mga account ninyo. Kung mayroon kayong Instagram, makikita nyo rin po yun dito. Then, makikita mo dyan sa baba yung nakasulat na clear all search. So, pag pinindit niyo yan, makikita nyo guys dito, mayroon po dito kung all time ba, yesterday, last hour. So, lalagay nyo lang guys, makikita nyo naka-blue naman yung last hour. So, ang gagawin ko ay dito sa all time. So, ilalagay natin sa all time kung gusto nyo i-clear lahat. So, then this will remove your search on every device. You can't undo it. Ibig sabihin guys, pag ginawa mo to, kung halimbawa, katulad nito, may cellphone ako, tapos itong cellphone na to nagamit ko for video, ayun guys, ma-clear po kahit dito sa cellphone na to, dito sa ginagamit ko, yung ating pong search history. Pag pinindot natin to. So, pindutin natin guys. Okay, clear search. Ayan, searches. So, ganun guys, yun po ang tutorial natin today. And of course, thank you so much. See you again. And I love you guys. Bye-bye. So, hindi pa po nakasubscribe, hit the subscribe button and click notification bell para lagi kayo updated sa ating mga new upload video. See you around guys and I love you all. Bye-bye. Thank you.